Okay guys, I got my E58 drone clone. So testing natin kung ko-connect siya dun sa controller. Blinking, and let's try it. Nangyari yan, nag-establish muna tayo ng connection, and then hindi siya naka-level. There you go. Drone is working. And tara, mamaya, let's try it outside. Okay mga kabro, this is Spike for RideLangPagMayTime. Actually guys, gusto ko lang ipakita sa inyo tong nakuha kong drone. Actually, lang to, starter kit ng drone. Siguro the reason why I decided to buy this is yung parang practice. If ever na magustuhan ko or saka na siguro. Ako na siguro pag-iipunan yung medyo mas mahal. And ito na yung guys. So this is the collapsible aircraft, which is the E58 quadcopter. Yun yung nakalagay. So I got it from Lazada. Actually mura lang, napakamura, around less than 1.4 I think. I got the dual battery package. Sigurado mabilis madiskarga to. So kumuha na ako ng may extra battery. So ano meron sa package? Siyempre yung controller, yung drone mismo, and we have 4 propeller parang protection ng propeller, 4 pieces, and then 2 sets spare ng rotor blade ng propeller, actually, and a Phillips screw, and then syempre yung charger, and then the battery. So I got 2 batteries. I already have another one inserted, so and then spare battery. So I got it for less than 1.4. Again, okay na to, at least mura. So practice muna kasi first time to try, so wala rin ako idea how to properly maneuver or control a drone. So again guys, I got the platinum drone. Perfect starter siguro, beginner. And ayan, hindi ko lang paano siya susukatin, pero ayan, yun lang siya actually. So let's install the propeller guide. So let's see kung from dito ay may enjoy ba natin to, kung makukonvince ba akong kumuha ng mas maganda at yung mas mahal, diba? So, syempre dito man tayo sa medyo mura. Okay, last lock. Okay, so again guys, so yun, so I got the E58 drone. I don't know sinong kamukha nito, pero based sa mga nakita ko, mukhang okay naman for starter, although sabi nga lang pambata or pero I don't think pero sa akin pwede naman nang pagpraktisan. So again guys, okay, so ayan natin. So again, yung we have the controller, we have the drone, spare battery, charger, and a manual. May kasama rin siyang case, so kasama doon sa package na nabili natin. Okay, and again, yung pa pala sa controller niya merong 3 battery, which is hindi siya kasama. Kaya hindi ko siya na-testing kagabi kung okay, dahil wala pa akong AA battery. So 3 pieces AA battery. Then yung battery mismo ng drone is yun na yung kasama doon, and then you have an option to buy a spare battery. So I got one. So yung package ko is 2 batteries. Para sure na rin. Alam ko maiksi lang din to based on the review. Maiksi ang kanyang flight time. Okay? So, yung pa pala, camera,
I'm not sure, pero I click doon sa 1080p. Pero based ang nakikita ko sa mga review, parang ang camera na ito is parang nasa 720p lang yata. Pero let's see kung ano magiging output. And this is not a controllable camera. So kung makikita ninyo. Ayan. Ikaw, manually. You can adjust this manually. So walang control dun sa remote para baguhin mo yung nito. So yun. Let's see. Yan, diyan ko muna yung position para mas maganda. Yan. Okay? So guys, try natin paanda rin. Okay mga kabro, so yun. Testing natin. Paanda rin natin ngayon. So again, yung remote niya, may parang tinatawag na antenna. Pero wala siyang kwenta. Actually design lang siya. Wala talagang connection. There's no connection whatsoever sa loob. So talagang for the looks lang to. Design lang. Kunyari may antenna ka. So, para total nandiyan na rin lang. Pagmamukhain natin. Mukha na natin mukhang may antenna. And then one thing, meron tayong cellphone holder sa baba. So you can also download an app na nandun sa na pwede nyo buksan. Andun naman yung link sa manual niya. So you can download the app para makontrol mo at meron din tayong visual doon sa camera. So ngayon, testing lang muna natin kung kamusta yung connection ng controller doon sa drone. So again, first is let's open the drone. Yun. So it's blinking. Blinking. And let's see. Okay. And then let's turn on the remote. Yun. And then based doon sa nakita ko para mag-match sila o anong tawag doon. I forgot ko, nakalimutan ko tawag doon. Parang double check lang. Ayun. And then so ayun na. So parang pairing. And then dahil beginner tayo guys, kasi may controller siya dito na pwede mo siyang diretsong lipad na pataas, pababa. You can control it anywhere na. Pero dahil beginner tayo, and basically wala talagang idea is kailangan natin munang paikutin lang muna yung motor. Doon naman tayo doon. Nakita ko lang din to online na pwede mo siyang i-test lang kung magko-connect siya based dito. Konti move natin ng konti para hindi sasabitan. Okay, and let's see, let's check. Yun. So yun. So 4 motors are running, so good. And hopefully let's try. Aangat ba siya? Sumabit. Okay guys, sumabit sa damo. So, pumalupot yung damo. So hopefully, testing natin ha. Still working. Thank you. Still working. Problema ngayon is, yun na nga. Let's see kung makokontrol natin siya. Turn off muna natin. Okay, thank you. It's still working. Problema ngayon, kung paano natin siya makokontrol. Okay, check natin. Balik tayo. Let's see. You know. Bubuhan yung video pero
napapagod ako. Actually guys, okay siya. Problema lang, masyado malakas yung hangin. So, hindi ganun kalakas yung propeller niya. So, talagang, yun lang. Ilang beses ako nagkabol. Pero ngayon, i-double check natin. Okay ba ba? Nakailang nakailang landing siya ng nakailang crash landing. At the same time, kumakain ng damo yung propeller. Double check, connection. Up, propeller start. Okay. Woohoo! Okay. So, and now, checkin natin ngayon yung output naman ng camera niya. So, hindi ko siya matest ng wala kasi akong action cam na pwedeng i-mount sa katawan ko para ma-check. But, this is the output ng camera niya. So, ayan guys. So, ayan na. Mukhang okay naman, so far. Clarity, everything. Hindi siya kasing linaw syempre ng mga medyo mamahalin. Pero, adjust natin ng konti yung camera. Lagyan natin sa taas. Ayan. Para mas diretso ang kuha. Ayan. So, ayan siya. Kunyari, lumilipad. So, ayan. Okay. So, para mga bro. So, yan na muna. So, any question, so comment lang kayo doon. And then, kasi wala pa ako masyado masasabi sa inyo dahil, to be honest, wala na akong idea. First time ko to. Ayun, actually may tama nga yung drone ko. Sumamplak mo sa pader kanina. Naka-apat na tayong crash landing, but still, the drone is still working. So yan, blinking. And hopefully, nakakonect pa rin siya. Ayan, alright. Malinaw Ayan, nakita yung mga ko Nakita yung mga butlig-butlig ko Okay mga ka-bro, so next time. So yun, ito muna tayo. Hopefully ma-enjoy ko to and then magamay ko and then hopefully makapag-ipon para makakuha ng mas magandang drone. Ride lang pag may time.